water change unit. Itutok ko kayo sa trabaho ko. O ayan, tatlo yan. Isa lang natakbo. Tingnan natin ang temperature. Ayun. Ganyan. 12, 12 and a half. O, magti-13 na. Yan ang chilled water supply ko. Chilled water output ko naman ay 9. Higit. Ang akin namang high pressure discharge, mababa naman. Hindi pa natakbo eh. Meron na nasa 200 na mahigit eh. Suction ko, standby lang. Nasa 90. Yun, lumagitik na. Pressure oil pressure ko nasa 90 rin. Lumagitik na. Ayan, mainit na. Under na yan. 2 minutes. Ayan ang control ko. Tingnan natin to. Magulo, no? Parang spaghetti. Puta na pa, ano pa, assorted pa, spaghetti, kanya sari-saring kulay. Temperature controller. Ito naman yung sa loob nito ay ayan, 480 volts supply ko. Terminal, breaker, contactor. Ayan. Magulo yung wiring kasi sa dami na ng humahawak nito. 40 years pa naman. 40 years nang ginagamit. Hindi, halo na yung wiring yan. Puro modification na lang. Tignan ko natin yung chilled water pump. Ayos, natakbo. May tubig bang yung tubig na yan, kaya yan wala ba? Cooling system niya yan tsaka lubrication niya yan Pressure ng tubig, chilled water pump, 30 PSI. Ano yan? Standby na yung dalawa ko. Isa lang nagana. Kaya lang i-HO ko, air handling unit. Yan naman ang nagbubuga ng malamig na hangin doon sa loob ng mga kwarto, sa mga unit. Ito naman ang control niya. Control and monitoring niya. Ayun, mandar na. Mandar na. Lapit kong malamig, ha? Uy, malamig. Boys, ito. Naku po, mainit ang discharge. Kasi pag walang lamig, walang init. Pag walang init, walang lamig. Ganun yan. Change of state. Kumbaga sa ano. Natin yung pressure. Oh, hoy. 300
Init ngayon. Sa labas, nasa mga 48 hanggang 50 degrees centigrade. Weather condition ngayon. Ayos. Tingnan naman natin yung ano. Tingnan natin ang CRU. Wala ng temperature. Uy, madilim. CRU. Standby. 60 degrees Fahrenheit. Online CRU. Uy, 69 degrees Fahrenheit. Okay. Pwede. Malamig. Malamig siya. Pasyalan naman natin ang UPS. Malamig yung kwarto ng UPS. Pasyalan naman natin. Ayan. Ito ang UPS room. Tingnan natin naman ang ano nito kung okay. Check. Uy. Normal. Rectifier. Papunta ng baterya. Ito charge. Tapos inverter. Ibig sabihin yan, AC to DC. DC to AC. Normal itong isa. Power supply, power output. Okay. Naman, tingnan natin. Number 2. UPS number 2. Okay din. Walang alarma. Very good. Malamig ang kwarto. Ayos. Check natin ang baterya. Kung merong problema. Ito. Yung battery switch. Ito yung baterya niya. Yan ang baterya niya. Ano to? Bali, series connection. Series connection to. Ano lahat? Bali, 40 pieces. 40 pieces yan. Capacity ng ano, ng isang baterya ay 1,200 amperes, 12 volts. Alisa tayo dyan. Okay. Balik tayo sa compressor. Tingnan natin kung nag-cut off na. Automatic kaya lang mag-cut off siya. Hindi pa. Hindi pa. Tingnan natin. Ilang degrees to magka-cut off. Na discharge ko halos 340 na ito yung chilled water supply ko yan ang output nanggaling siya ng evaporator maganda tingnan natin ang chilled water supply naman dito sa ano. Yata siya, 20s. Okay na. Salamat mga kabayan. Sa next video ulit.
like and share, and subscribe na rin kayo.